Hi everyone, welcome to my vlog. So ngayong 2023, first time mag-vlog, January 1, 2023. At ito po yung gagawin po natin. Magmumukbang tayo ng tuyo, Lucky Me with itlog. Okay? So dahil nagmukbang tayo ng tuyo at itlog at Lucky Me, buong taon tayong kakain nitong tuyo, Lucky Me at itlog. Diba yun yung pamahiin ng iba? So let's go! So, syempre, i-prepare mo muna yung yung kakailanganin po natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe my YouTube channel. So, ayun nga, bago tayong magmukbang guys, kailangan nating iluto muna yung mga kakainin natin, hindi yung maghihintay ka lang na kapag luto na, 'di ba? So, sa mga nakarelate diyan, baka naman galaw-galaw. Yung Lucky Me na yan, binili ko lang sa tindahan. So, 11 pesos yan. Pansin nyo dyan sa bowl, nandyan na yung, yung seasoning. Kasi, isa lang yung kawali namin. So, kailangan kong gamitin ulit yung aking kawali. So, pangperito ng itlog, tuyo. Para hindi lasang Lucky Me yung aking ipiprito. So, yan yung ginagawa ko lagi. Ayun. So, para hindi na... Yung iba kasi yung sinasama na nila yung seasoning doon sa Lucky Me kapag nagluluto. Okay? So next is syempre magpiprito na tayo. Hi everyone, welcome to my vlog. So for today's video guys, dahil New Year ngayon, January 1, 2023, magmumukbang tayo. Hindi dun sa hinanda po natin. So, meron tayong tuyo. Itlog. At, syempre, pampasarap dyan sa tuyo is yung Lucky Me. Okay? So, meron din tayong pang prutas para masarap. Kain na na. At yun na nga, yung pampasarap dyan at sa tuyo. Meron tayong sukang Ilocos. Ayan, sa mayroong sili. Kain. Ang pinakamasarap sa tuyo, hindi mawawala yung yung Lucky Me. Sigurado yan. Egg. Tamis.
Maraming salamat. And I hope na nagustuhan niyo po ang aking video. Please don't forget to like, subscribe my YouTube channel. And please follow my Facebook account, JP Mortega, and YouTube channel at JP Mortega. And also my Instagram account at JP Mortega. Maraming salamat.